have a good day. Ranim. Magandang araw sa inyo lahat. At today is September 1 with these teams right here between Bowlers and Lucky. Official referee Mr. Tai Chi and Jet Li.
Officials with the leadership of Mr. President Dudley Jordan. Thank you very much for helping and giving us this activity para po mag-enjoy ang mga Filipinos dito sa Chuuk. Again, this is between Boleros and Lucky. Boleros coach parang wala. At sa Lucky naman, coach natin ay si Kuya Steve. Shout out Kuya Steve. At kung gusto nyo kumain ng masasarap na mga pagkain, just proceed and go or visit the restaurant of Mr. Steve. Lucky. Alright. Gansit na kayo ay ka-record. Asan mo kasama eh? Tuan balay. Ha? Balay, pangandam para ugma. Ano na? Classic. Kasi?
Freaks. Ilang ka minutes? Ilang ka quarter? 15. Running time? Shout out to our referees, Mr. Taichi and Jet Li.
Hindi pa. Oo, yan ang ano mo. Hindi tayo maglaro. Kung ganun, wala na. Oo. Kasi nag-champion na daw sila. Nanalo. Hindi, pangit. Boom! Boom! Grabe! (46-27), Boleros. Wala pa, waiting. Pag nanalo siguro yan. Waiting siguro sila. Champion na daw eh. Kaya nga lumati na ako sa'yo. Maglalaro tayo ng CDU. Champion na pala. Wala na pala tayong dapat paglaruan. Wala. Sino nag-shoot? Dito rin. Oh, grabe! Dalawa, nakadalawa siya. Ano? Buinas, ha? Nababago. Oh, grabe, oh! Oy! Agos!
65-46, Boleros Blue. Kompleto. Oh, grabe yun! Nakarami ah! Master Osias number 4 ba yan? Oh, ang daming 3 points ngayong araw nito. 69-49, Boleros. 2 minutes and 40 seconds. Katapos nito, sir. Saan si Dudley? Si Dudley ang tanongin natin. Sinong tinanong? Referee Mr. Tai Chi and Mr. Jedli, thank you very much, Kirisu Chabur, for helping this event, Rapid Basketball Tournament 2024. Boleros Blue.
Oh, Galina. Parang ganun din ah. Oo, mahirap yun. Mas lang, mahirap na kasi ang score. Malayo. Principal, Mr. K.S. Sanang. Thank you, Principal, for allowing us to use the field. Thank you, good show. Grabe kataas niya si Bununtay. What? Laros.
Congratulations, Boleros, undefeated. Waiting. Standing now for Boleros. Waiting.